Okay, uh, good morning sa inyong lahat. Good okay, dealer na po ba lahat? Yes. Meron pa bang hindi dealer dito? Pakitaas ang kamay ng hindi pa dealer. Isa. Sino pa po hindi dealer? Isa lang. Okay, guard? <laughs> hindi, okay lang po yan. Okay lang yan. Okay, so ngayon nandito po tayo para mag-NDO. Ang NDO ay isa po, ang tawag po dito, New Dealers Orientation. Isa po ito sa mga binipisyo kapag kayo po yung naging dealer ng first bite Plus. Na dito, hindi lang tayo tinulungan sa kalusugan, hindi lang tayo basta tutulungan sa pinansyal, pati po edukasyon, tutulungan po tayo dito sa First Vita Plus. Kasi sabi nga nila, kapag ikaw nasa First Vita Plus, para ka raw naka-enroll sa isang kolehiyo na kung saan tinuturoan ka maging isang milyonaryo. Ang kurso mo nga raw, Bachelor of Science in millionering. Okay po ba yan? Okay. So ako po yung matagal na sa First Vita Plus. Um, Mahigit anim na taon na po ako sa First Vita Plus. At masasabi ko na isa po sa pinakamagandang blessing na pinakita ng Panginoon sa akin, ang First Vita Plus. Kasi dito, talagang nakuha ko yung mga gusto ko pong makuha, mga pangarap ko. Talagang dito, babaguhin ang buhay nyo, 360 degrees. Gusto nyo po ba yun? Yes! Sino may gusto? Taas Okay. So ngayon po, ang NDO nga po, ay isa sa mga binipisyo kapag kayo naging dealer. Kasi sa NDO, ang ibig sabihin niyan, New Dealers Orientation. Ang sinasagot na tanong sa NDO, why at how? Bakit ko yan gagawin? Paano ko ba yan gagawin? Malinaw? Kasi po, ang dapat atina ng mga hindi pa dealer ay yung BDF. Business Development forum. Kasi po ang sinasagot niyang tanong, what? Ano ba negosyo? Okay, dito kayo nagdadala ng bisita. Dito ka nagdadala ng prospect mo. Kapag nakaati na rito sa BDF, pwede ka nang umaten ng NDO. Kasi pagka hindi pa nakakati ng BDF, hindi pa nakikita yung marketing plan, at pinati ng NDO, baka magulat po yung bisita niyo. Kasi biglang mga sumisigaw na lang yung mga dealer. Power! Grabe! baka akala niya kung anong kulto na pinapasok niya. Okay? So, ang NDO, nahati po sa tatlong module yan. NDO 1, NDO 2, NDO 3. Sa NDO 1, ang pinag-uusapan dito, more on attitude. Kasi tayo, pumasok sa negosyong to, magkakaiba po ang attitude po natin. Hindi pare-parehas tayo dito. Okay? So, kailangan, paglabas natin ng kwartong ito, after ng training na to, Paglabas natin sa pintuan na yan, utak first bite plus na lang po tayo lahat. Isang attitude na lang meron tayo. So, kailangan magkaroon ng pagbabago. From ordinaryong empleyado, ordinaryong housewife, bigla kayong magiging isang big time na negosyante. Okay? So, kailangan magkaroon ng pagbabago. Sa NDO2, ang pinag-uusapan naman doon, more on skills. Sino mga prospect, sino mga Uh, ano gagawin kapag kasama mo na prospect mo? Ano dapat sabihin? Ano hindi dapat sabihin? Doon po tinuturo sa NDO 2. Sa NDO 3, ito ay more on realization. After na nagawa mo na, napag-aralan mo ang NDO 1, NDO 2, bakit pala, parang kulang pa ang mga cheque mo? Hindi pa lumalaki. Parang mabagal pa ang paglaki ng cheque mo. So baka, sa NDO 3, pag-uusapan natin yan. Kasi baka may mga bagay na mali na ginagawa mo pa hanggang ngayon na dapat tanggalin mo na. At baka rin na mga merong mga bagay na dapat mo nang gawin na hindi mo pa ginagawa. So doon pag-uusapan si NDO3. At si NDO3, pag-uusapan din natin more on leadership and management. Paano mo i-handle ang grupo mo kapag ang grupo mo halos buong, buong Pilipinas, may grupo ka na. Yung bang every week, bumabiyahi-biyahi ka na lang? Halimbawa, ngayon linggo to, nasa airport ka, papunta kang Dabao. Kasi bibis tayo ng mga downline mo ron. Sa susunod na linggo, nasa airport ka ulit, papunta ka naman Cebu. Dadalawin mo mga downline mo ron. Tapos, sa susunod na linggo, nasa airport ka ulit, pupunta ka naman ng na Apari, Isabela. Kasi may grupo ka na. Talagang grupo mo, halos buong Pilipinas na, para katuloy itbulaga, para maapari, tuhulo. Ganong kalaki grupo mo. Alam niyo, pangarapin niyo po, na magkaroon kayo ng malaking grupo. Kasi napakasarap na meron kang malaking grupo na marami kang taong natutulungan na mabago ang buhay po nila. Imagine niyo pagdating mo pala sa airport, airport pa lang, pagbaba mo ng aeroplano, may mga sumasalubong na sa mga tao. Puro mga nakadilaw, naka-green na t-shirt, tapos may hawak na banner, ang laki-laki ng banner, nakasulat, Welcome! Power Upline from Manila. Tapos paglapit mo, sasabitan ka pa ng sampagita. Ang sarap pala na nasa sabita ng sampagita. Nabuhay na buhay ka pa. Naamoy-amoy siya. Okay? Sa so, pangarapin niya po na magkaroon kay ng malaking grupo. Okay. So bago ko simulan 'tong NDO1, gusto ko munang ng sa isang kwento. Okay lang po ba? Yes. Okay. Meron dalawang lager, mamumutol ng puno. Si Lager A at si Lager B. Parehas po sila ng edad. Parehas sila ng laki ng pangangatawan. Okay? At parehas sila ng laki ng lagari na ginagamit po nila. At sa maghapong paglalagari po nilang dalawa, si A, nakakaputol po ng sampung puno. At si B, nakakaputol ng benting puno. Sabi ngayon ng may-ari ng kumpanya, investigahan nyo nga si A, mukhang lugi ako sa pinapasahod ko sa kanya. Parehas naman sila ng sahod ni B, pero mas maraming puno na napuputol si B. So, imbestigahan niya si A. So, ganun nga po ang ginawa nila. Inimbestigahan nila si A. Si A pala, pumapasok before 8 o'clock. Nagbabandik lock. Teka muna. May bandik lock ba sa gubat? Di ba, kwento lang naman. Lagi natin ng bandik lock. Tug. Lalagari siya. Alas gist, dapat coffee break hindi siya nagbe-break, lalagari lang siya. Alas 12, siyempre, tao rin po yan, nagugutom, lunch break. Kakain siya, pagdating na aluuna, lalagari na siya ulit. Alas 3, dapat coffee break ulit. Pero hindi siya nagbe-break, lalagari lang siya. At titigil lang siya, pagdating ng alas 5 ng hapon. At sa maghapon paglalagari po niya, nakakaputol siya ng sampung puno. Sabi ng may-ari ng kumpanya, eh masipag naman pala yung taong yan. Hindi nga nagpapahinga. Eh ang nyo nga, si B. Bakit siya nakakaputol ng 20 puno? So, inimbistigahan nila si B. Si B, pumapasok din before 8 o'clock. Nagbabandi clock. Tug! Lalagari. Alas 10, magko coffee break siya. 10.30, lalagari na ulit. Alas 12, lunch break. Kakain siya. Alauna, lalagari na ulit. Alas tres, coffee break ulit. 3.30, lalagari na ulit. At pagdating ng alas 5 ng hapon, benting puno ang napuputol po niya. Sabi ng may-ari ng kumpanya, mas marami pang pahinga to, pero mas marami siyang napuputol na puno. Alamin niyo talaga kung ano ang sikreto niya? At alam nyo kung ano na-discover nila? Kung ano sikreto ni B? Ang sikreto ni B ay nasa pagpapahinga. Na tuwing nagpapahinga, nagko-copy break, copy break, mabilis, tapos hahasain niya yung lagari niya. Tagdating ng lunch, kakain lang na mabilis, hahasain ulit ang lagari niya. Kaya pala si B, mabilis makaputol ng puno. Katulad niyo rin po. Anong oras to? magtatanghalian na. Dapat nasa bahay ka at nagpapahinga at naghahanda ka ng pagkain mo. Pero nasaan ka? Nandito ka at naghahasa ka ng kaalaman mo. Kaya huwag kayong magtaka. Pagdating ng araw, mas marami kang napapasaling tao kaysa sa iba na hindi naghahasa ng kaalaman po nila. Kasi mga ibang dealer, ang mga ibang dealer hataw lang ng hataw hataw dito, hataw doon, hataw, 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 babay. Hanggang sa nawala sa negosyong ito. Hindi nila alam ang tamang paghataw. Hindi basta hataw ka lang ng hataw. Dapat alam mo tamang paghataw. Pansinin niyo mga boxer. Ang boxer, kapag sumuntok at ang kamay niya hindi tumama, ibinabalik niya kaagad ang kamay niya. Bakit po? kasi nire-reserve niya yung lakas niya. Kasi kung ang suntok ng boxer, pahalihaw lang, ganyan lang, may kalmot pa, may kurot pa. Isang suntok lang ng kalaban, tulog na po yan. Ganon din po tayo. Hindi pwedeng hataw lang ng hataw. Dapat naghahasa kayo ng kaalaman nyo sa negosyo natin na to. Kaya palakpakan nyo sarili nyo kasi si, kayo po si Lager B. Okay? So magsisimula na tayo. Dito muna tayo sa why. Okay. Bakit ko ba gagawin ang isang MLM? Yan ang sabi ng iba. Why MLM? Ano ba ibig sabihin ng MLM? Multi-level marketing. Meron pa isang tawag yan, yung madalas mo napapakinggan. Networking. Na nung araw, diring diring kang pakinggan. Yes, di ba? Pero ngayon, nasa networking ka. Alam nyo, ganun din ako nung araw. Kasi hindi ko pa naiintindihan. Alam nyo ba, ang MLM, maganda po para sa lahat ng tao. Kung maiintindihan lang nila. Pero hindi po lahat ng tao ay maganda para sa MLM. Kasi maraming tao, gustong gusto yumaman, gustong gustong kumita, pero ayaw magtrabaho. Ayaw mahihirapan. Okay? So ngayon ang tanong, bakit ba ako mag-e-MLM? Ano ba meron sa MLM? Maganda naman na natapos ko. Meron naman akong magandang profesyon. Maganda naman ang posisyon ko sa kumpanya. Meron naman akong maliit na negosyo. eh bakit pa ba ako mag-e-MLM? Ano ba meron sa MLM? Unang-una, sa MLM, kayo ang boss. Masarap po bang maging boss? Yes, napakasarap. Ako po, nung araw, kung, nung ako po yung nagtatrabaho pa sa Makati, kami ng mga kaupisina ko, inggit na inggit po kami sa boss namin. Kasi kami ng mga kaupisina ko, dapat pumasok po kami before 8 o'clock. Okay? So pag 8 o'clock ang pasok, dapat alas 6 pa lang na umaga, gising ka na. Di ba? Babiyahe ako from Pasig to Makati. Pag alis ko ng bahay, planchado yung barong ko. Pero pagdating ko sa Makati, para na akong ginasa ng tatlong bakulaw noon. Gusot-gusot na yung barong. Kasi bakit? Nagkukumit ka lang. Siksikan sa bus. Tapos ang konduktor parit parito o. kinikis yung katawan niya sa'yo. Di malulukot ang barong mo. Samantalang yung boss namin, pumapasok siya mga 10.30, 11 o'clock. Ganyan dumating ang mga boss. Pagdaan niya sa harapan namin, humahalimuyak. Ang bango-bango. Pati ang barong niya, walang kalukot-lukot sa likod. Para ba doon na niya sinuot sa parking? Di ba gano'n ang mga boss? Nakahanger lang sa kotse niya yung barong niya. Pagdating ng parking, tsaka niya isusuot yung barong niya. Di pagdaan niya sa harapan namin, humahalimuyak ang bango-bango. Tapos ang dami nakabuntot sa kanya. Jaryo kape, mga nakabuntot ng ganyan sa kanya. Tapos pagdating niya sa kwarto, uupo yan, magkakape, babasa ng Jaryo may mga kakausapin ng konti, may pipirmahan, tapos may tatawagan sa telepono. Ang tagal-tagal niyang kausap. Tapos mga 12.30 alauna, ibababa na niya telepono. Tapos tatayo na yan, lalabas na na opisina. At magkikita na kami, bukas na ulit. At pagdating ng sahuran, mas malaki po ang sahod niya. Papakita ko sa inyo ang pagkakaiba ng boss at ng empleyado. Between boss and empleyado, sinong madalas nakakaltasan pag nalilate? Between boss and empleyado, sino madalas napapagalitan pag nalilate? Empleado. Between boss and empleyado, sino pwedeng mag-travel abroad? Boss. Between boss and empleyado, sino pwedeng bumili ng mamahaling bagay? Boss. Between boss and empleyado, sino merong maganda asawa? O oh, gulugun na kayo. Nagkagulo na kayo. Empleyado. Kasi po bakit? Ang mga boss, bata pa yan, mayaman na yan, Okay? Bata pa lang, pinagkakasundo na ng mga magulang. Yan, yung mga kasosyo ng magulang nila sa negosyo, yung mga anak, pinagkakasundo para wag kumalat ang yaman nila. Kaya karamihan sa mga boss, hindi makapamili ng mapapangasawa nila. Ang mga babaeng Pilipina, dalagang Pilipina, ang lagi niyang hinahanap na magiging asawa ay yung mga lalaki may trabaho. Kaya po, madalas nakukuha ng mga dalagang Pilipina ay mga empleyado. Kaya lang po sa sobrang hirap ng buhay ngayon, yung asawa ng empleyado, nakukuha ng boss. Hindi, hindi, chismis lang. Chismis lang yan. Okay. Dito sa ginagawa natin, kayo ang boss dito. Hindi mo boss yung upline mo. Hindi mo boss yung mga top earner dito. Hindi mo boss yung mga doktor natin dito. Hindi mo boss yung mga speaker dito. Ang boss mo rito, sarili mo. Ikaw ang magsasabi kung kailan at kung paano mo to gustong gawin. Walang magsasabi sa iyo, Hoy, 8 na, gumising ka na, pamalilate ka pa. Walang magsasabi sa yung ganun. Gusto mo, gawin mo no Vita Plus, ting umaga lang eh. Gusto mo, gawin mo no Vita Plus, tuwing tanghali, o kaya tuwing hapon. Gusto mo, gawin mo no Plus, tuwing gabi. O kaya, huwag niyo itong gagawin sa madaling araw, baka puro adik na kausap niyo noon. Okay? Ibig sabihin, hawak nyo ang oras niyo rito. Di ba napakasarap magtrabaho na hawak mo ang oras mo? Yung walang gumigipit sa'yo, Di ba ba? Okay, so isang dahilan yan kung bakit mo idadagdag sa ginagawa mo ngayon ang MLM. Ano pa maganda sa MLM? Dito po nakikita nyo na nagagawa nyo yung tinatawag na Law of Leverage. Ano ibig sabihin yan? Pagpaparami na sarili mo at oras mo sa ibang tao para kumita ka ng mabilis at malaki. Saan ba nanggaling ang salitang leverage? Galing po yan sa root word na leber. Ano po ba yung leber? Hindi po atay. Okay? <laughs> liber po yun, liber. Ang leber, yun po ang mga tools and equipments para pag-aangin yung mabibigat na bagay. Ang mga example ng leber, jack na sasakyan. Leber po yan. Chain block, yung kadena, di ba? Pulley, leber po yun. Yung sasakyan mismo, lever yan. Elevator, lever. Escalator, lever. Tingnan nyo, sample lang ko kayo, ha? Maraming tao, dadalin mo sa isang lugar. Ano nagpagaang doon? Yung sasakyan. Maraming tao, ipapanik mo sa mataas na lugar. Ano nagpagaang doon? Yung elevator, yung escalator. Parang ganito yan. Kung meron tayong makina ng sasakyan ngayon, kahit siguro tayong apat, hindi natin kayang buhatin yan. Di po ba? Samantalang kabitan mo ng chain block, yung kadena, kahit nag-iisa ka, maiaangat mo yung makina ng sasakyan. Parang ganito po yon. Sabihin natin ito po, ah uh, big rock. Malaking bato. Karaniwan, para magalaw ang malaking bato, ang ginagawa natin dyan, naglalagay tayo ng kalang o kalso. Bakal man yan, kahoy man yan, basayan ng lever dyan. Kahit ganong kalaki, kahit ganong kabigat ang bato, basta nilagyan mo ng lever at ginalaw mo, ang bato gagalaw. Di po ba? Sabihin natin, yung lever mo, gayto lang kaigse. Ang bato, mabigat, magaan. Mabigat yan. Pero, habang humahaba ang lever mo, ang bato gumagaang. Okay. Sabihin natin halimbawa hindi siya bato. Sabihin natin halimbawa siya ang iyong napakalaking pangarap. At itong lever na to, ito ang mga tao sa ilalim mo. Kapag ang tao mo sa ilalim. Kokonti pa lang, maigsi pa lang. Ang pangarap mo ba, mabigat, magaang makuha. Mabigat. mabigat makuha yan. Pero habang humahaba ang lever mo, dumadami ang tao sa ilalim mo, ang pangarap mo, gumagaang. Dito sa MLM, nagagawa niya yan. Nale leverage mo sarili mo. Okay? Kasi sa labas, nagtatrabaho ka ng pang tao, ang bayad sa'yo pang isang tao lang kahit anong tumbling ang gawin mo sa harap ng boss mo, kahit nag split ka pa kapag nag-serve ka ng kape, ganun pa rin ang sahod niya. Hindi niya, ganun pa rin sahod mo. Hindi niya dadagdagan yon. Sa MLM, nagtatrabaho ka ng pang isang tao, pero ang ibabayad siya rito, hindi lang pang sampun tao, hindi lang pang isang daan tao, kahit ipang, pang isang libon tao, babayaran ka rito. Kasi naparami mo na ang sarili mo. Na-leverage mo na ang sarili niyo. Imagine niyo image ng isang pugita. Di ba? Isang pusit, di ba? Maraming kamay. Okay, octopus. So kahit ano gawin ng kamay niya, marami nagagawa. Ganon din po. Alam mo kapatid, ba't ka nahirapan kumita ngayon? Kasi nakaasa ka lang sa sarili mo. Kahit nasa abroad ka, pag ikaw nagkasakit, tapos ang kita mo. Kapag tumigil ka sa ginagawa mo ngayon, tapos ang kita mo. Bakit hindi mo subukan paramiin ang sarili mo? Bakit hindi mo subukan i-leverage ang sarili mo? Okay? So number three, dito nakikita mo ang pagkakaiba ng big money versus small money. Nung tayo'y bata pa, kahit magkano bigay sa'yo ng magulang mo, masaya ka na. Tatakbo ka sa mga tindahan, bibili ka ng gusto mong malilit na laruan, bibili ka ng mga candy, ang saya-saya mo na. Pero habang lumalaki ka, nagkakaedad ka, naiintindihan mo bali ng pera. Di ba? Lalo na sa mga lalaki. Nung, mag, nung nagbinata kayo, humingi ka ng pang-date sa nanay mo, bigyan ka ng 20. Di ba masama loob mo? Ano mangyayari sa 20? Eh lalo na sa panahon ngayon. Sini palang 180 na. Di diba ba ba? So dito sa MLM, nakikita mo ngayon ang pagkakaiba ng big money versus small money. Tanong lang po, may mga kakilala ba kayo sa labas na kumikita po ng 10,000 isang buwan? May mga kaibigan ba kayo, kamag-anak kayo, kakilala nyo, na kumikita ng 10,000 at least isang buwan? Marami po ba? Marami. Kung yan po itatimes natin ng isang taon, 12 months, yun po ay 120,000 per year. At kung yan naman po itatimes natin ng 30 years, yan po ay 3.6 million. Tanong ulit, sa Baita Plus, may mga kakilala ka ba sa Baita Plus na kumikita ng isang libo isang buwan? Marami po ba? Yes, marami. Sa katunayan, gumawa pa ng libro ang may-ari ng kumpanya. Di po ba? Para ipakita yung mga taong naging successful. Okay. Kung yan ito times natin ng isang taon, 12 months, yan po ay 1.2 million per year. At kung yan na may times natin ng tatlong taon, yan po ay 3.6 million. Tanong, parehas po ba na 3.6 million ito? Yes, parehas lang po yan. Pero alin po ba malaki? Nasa taas, nasa baba. Nasa baba. Bakit po? 3 years, 30 years. Ano depression nila? 27 years. Ano gagawin namin sa 27 years? Mag-enjoy. Mag-beach kahit hindi summer. Samantalang yung iba, 27 years, nakasubsob pa rin sa trabaho niya. Kapatid, hindi mo kaya tapusin ang trabaho mo. Pero ikaw, kaya kang tapusin ng trabaho mo. Ano na tipid namin? Time. Kaya nga, hindi mo pwedeng sabihin na wala kang time dito. Kasi time nga po ang nasa-save namin dito. If you give time, you will save time. If you spend time, you will gain time. Kapatid, kung busy busy ka ngayon, mas lalo mong dapat gawin ng MLM. Kasi ito tatanggal ng busy mo. Malinaw? Okay? Ano pa? Number four. Dito po ay copy business. Kopya-kopya. Ano po ba madali? Mag-isip, mangopya. Mangopya, wag ka na mag-isip. Lalo kung wala ka na mainiisip. Sabi nga nila, kung sa school, bawal ang mangopya. Dito mas magaling kang mangopya bali ka yang karito. Ano kokopyahin mo? Kopyahin mo yung mga tamang ginagawa ng mga upline mo. Kopyahin mo yung mga tamang ginagawa ng mga achiever natin. Kopyahin mo yung mga tamang ginagawa ng mga icons, mga top earners natin. Kung bakit na bago ang buhay nila. Kasi ugaling-ugaling ng dealer, especially mga bago, na ayaw na ayaw yung pumunta na opisina pag wala namang kayong kasamang bisita o guess. Tama mali? Tama mali? Ayaw na ayaw. Nalalayo sa Ortigas. Ang layo naman na Ortigas eh. Samantalang gusto pumunta ng Saudi. Ano ba malapit? Saudi o Ortigas? Yes. Ortigas. Kapatid, kung doon kaya sa lugar na yon, walang dahilan para hindi mo puntahan yung lugar na yon. Mali na po? Nag-guess nyo? So copy business, ugaliin nyo pumunta ng opisina. At lalong mas magandang pumunta na opisina pag wala kayong bisita. Kasi pag may bisita ka, di ba very busy ka? Inaasikasa mo, guess mo? Di ba? Pinagre-reserve mo pa ng upuan yan? Kasi maraming umate ng seminar eh. At kapag mainit yung aircon, maraming bisita, hindi kaya ng aircon, yung guest mo, pinapaypaya mo pa yan. Kasi baka mainitan siya, hindi siya maging komportable. At kapag yung guest mo, galing pa sa trabaho, galing pa sa malayong lugar, medyo gutom-gutom pa yan, sinusubuan pa ng sandwich yan. Sige, subuan kita, kinig ka lang ha. Kasi baka ba, hindi niya maintindihan negosyo, hindi wala kang 1-5. Mukhang 1-5 pala, no? Okay? So, ibig sabihin, busy ka pag may kasama kang bisita. Samantalang pag wala kang guest, maluwag na maluwag ang oras mo pumunta ka ron, pwede ka makisit in sa mga nagte-training, pwede ka umatin ulit ng marketing plan para matutunan mo. Para masagot pa yung mga tanong na naglalaro po sa isipan nyo. At pwede kayong mag-observe sa mga tao na nag-presentation doon, table presentation, nagwa one on one Kasi obserbahan nyo sila kung paano niya i-handle ang kausap niya. Kasi kung anong tanong ang itinatanong sa kanya, tandaan nyo po, yun din ang tanong na ma-encounter niya sa labas. Kasi isang negosyo lang ang inaalok nyo. At kung paano niya sagutin yon, yun, yun din po dapat ang matutunan nyo kung paano sagutin yung mga itatanong sa labas. Alam nyo ba, yung mga kakilala natin, nakukumbin silang sila kapag nasasanagot nyo mga tanong po nila. Kasi pag hindi nyo nasagot ang tanong nila, pinagdududahan nila kayo na hindi nyo alam ang pinapasok nyo. Bakit ako sasama sa'yo? Pero pag lahat ng tanong nila, nasasagot mo, nasasatisfy mo sila, naiisip nila at nakikita nila sa na alam na alam mo ang negosyong pinasok mo. Okay? Kaya ugaliin nyo pumunta sa opisina. Kasi napaganda pumunta sa opisina. Ang mga energy ng tao ron, ibang klase. Puro positive ang energy ng mga tao ron. Kaya mahawa ka ng pagka-positive ng mga tao ron. Malinaw? Okay, ano pa? Number five. Dito po, nagagawa nyo po yung tinatawag na, ito po ay nakikita nyo na, wave of the future. Ibig sabihin, ito po ang trend, ito ang uso, ito ang mag exist sa mga darating na panahon. Okay. Alam niyo ba, nung araw, para magkaroon ng komunikasyon ang tao, ano sistema? Sulat. Pero bago nauso ang sulat, may mas na nauna pa niyan usok. Pag nagpausok sa kabilang bundok, alam ng kabilang bundok kung ano ibig sabihin ng usok na yan. Ang tao na didevelop hanggang sa matuto tao, hanggang sa matuto magsulat ang tao. So, naging komunikasyon ng tao, sulat. Kailang nakita problema sa sulat, matagal ang sagot, matagal, matagal ang response. Bibilang ka dalawa, tatlo, hanggang apat na araw bago masagot ang sulat mo. Imagine niyo, ganyan ang komunikasyon natin ngayon. Diba? Sinulatan ka ng katulong mo, atin, nasusunog bahay natin, ano gagawin ko? O eh, tatlong araw, dalawang araw ang sagot. Eh di pagpunta ng kartero, wala na bahay nyo. Let's nyo? So nabago. Hanggang sa mauso mga telepono. Landlines. kay landlines. May mga telepono sa bahay. Kailan nakita problema sa telepono? Pag umalis na ng bahay, yung hinahanap mo, putol na ulit ang komunikasyon. Kaya nagbabago technology. Puro papadali para sa tao. Hanggang sa mauso, pager, beeper. Di ba? Pag may nag-page sa'yo, may komunikasyon. Eh nakita problema sa pager. Nasa highway ka. Highway. Walang kabahay-bahay. Highway. Ang haba-haba ng NLEX, ang haba-haba ng SLEX. May nag-page sa'yo. Tawag sa bahay. ASAP. Sa'ka tatawag? Hanggang sa mauso, cellphone. Tatatanda niyo ba yung unang cellphone, yung mga kulay puti? Ganyan kalaki? Yung may antena? Ang laki-laki ng antena? Pwedeng door na, pwedeng pang-pudcon, pwedeng pang palo-palo. Imagine niyo, ganun cellphone natin kaya ngayon. Eh di ba ngayon ang uso ngayon? Ang cellphone ng isang tao, dalawa, tatlo. Di ba? Isang tao, tatlo cellphone. Tapos naka leather case pa. Eh, imagine mo, may leather case ka rito. Oh. Parang Para kang MMDA noon. Okay? So, nakita problema rin sa cellphone, magastos. Kasi puro tawag lang yun eh. Kaya nilagyan nila ng text. Natatandaan niyo yung mga unang text, yung one-liner, yeah. yung umaandar, yung pag nagbabasa ka, umaandar, pag nalagpasan ka, ulit. Ang hirap magbasa na umaandar. Kaya nung mauso ngayon, dinibela pang bago. Kahit ilang page. Di ba pwede na mag-text? At may rin, nilagyan ng kamera, video, MP3, MP4, TV. E eh baka sa so mga darating na araw, huwag ka magtaka after na gamitin mo cellphone mo, o sige Mare, punta na ako dyan Mare. Sasakay ka na sa cellphone mo, aandar na yan. Kasi bakit? Puro papadali para sa tao. Ganon din po sa pagninigosyo. Ang pagninigosyo ng araw, palitan lang ng kalakal. Barter system. Dati, di ba? Palitan ng kalakal, barter system. Hangga sa mauso, sari-sari store. Na mauso, sari-sari store, lahat nagtayo ng tindahan. Eh yung iba, ayaw nila na may tindahan. Kasi pag may tindahan ka, nakastak ka lang sa bahay noon. Di ba? Pansinin niyo yung mga may bagong tindahan. Pag may bagong tindahan, ang laki-laki ng buta sa harap. Yung abutan ng pera, tsaka abutan ng produkto. 'Di ba? Laki ng butas ganyan. Pero pa sinimo habang lumalago yung tindahan niya, ang butas naman lumiliit nang lumiliit. Hangga sa hangga sa ganyan kalaki na lang yung butas, di mo nakikita yung sa kabila o sino nasa kabila. Di ba? Kasi kinulong na niya sarili niya do sa tindahan niya. Eh yung iba ayaw na may tindahan kasi may istaka lang sa tindahan eh. Yung iba gusto magnegosyo, may halong pasyal-pasyal. Gagala-gala. Kaya nauso direct selling. Di ba? bahay Eh yung mga mayayaman, ayaw nila ng direct selling. Kasi ayaw nila na nagbabahay-bahay. Ang katwiran ng mayaman, may pera ko. Kaya kong bumili ng isang negosyo, isang sistema. Kaya nauso franchising. Eh hindi naman lahat kaya bumili ng franchise. Imagine no, para magkaroon ng mga yung malaking franchise na yan. Milyon ang kailangan mo. Tapos naglabas nga ng maliit na franchise. 50,000, 30,000, 60,000. Ano yung franchise na yon? Meron kang stainless na kariton. Tinda mo, peace ball, squid squidball, gulaman, juice. Magpipisbol ka rin, nilagay ka lang sa mall. Naglabas ka pa ng 50 mil. At hanggang lumabas yung pinaka-latest na pagninegosyo, pinaka-high-tech na pagninegosyo, multi-level marketing. Na sa halagang 7699, kaya mong kitain ang kinikita ng mga may-ari ng malalaking franchise na yan. Okay? So ito ang mga dahilan kung bakit nyo po gagawin ang MLM at isasabay mo sa ginagawa mo ngayon. Tanong, Maganda ba ang MLM? Yes. Okay. Tanong na iba. Okay, upline. Maganda pala MLM. E tanong lang po, upline. Bakit naman po, sa dinami-dami ng MLM sa Pilipinas, e bakit naman po, First Vita Plus ang pipiliin ko? Ano po ba meron sa First Vita Plus? Unang-una, kapag pumasok po kayo na isang MLM company, ang una niyong titignan, yung mga may-are. People behind the company. Dapat yan natitignan mo. Sino ba yung mga taong sinasamahan nyo? Mga seryoso bang negosyante yan? O baka mga dating networker lang? Nakumita sa dating networking nila, nagsososyo, sosyo nagtayo ng sariling MLM company, pag nagkatampuhan, nag-away, kanya-kanyang hiwalayan. Kanya-kanyang panibagong tayo ng MLM company. Mapo po na mga late 2006 hanggang mga early 2008. Ang mga networking company, MLM company, parang kabute. Now you see, now you don't. Swerte na kung tumagal na isang taon, dalawang taon ng isang MLM company. Kapatid, mag-iisang dekada na ang first by top At magse-celebrate naman sa Araneta Coliseum. Palakpakan natin ang ating kumpanya. Okay? So, ibig sabihin, nasa matatag, seryoso yung mga may-ari sinasamahan natin. Sino ba ang ating chairman? Okay, Mr. Socrates. Sok, yan ang nickname niya. Sok Tumpalan. Hindi yan Sales Override Commission. Ha? Yan ang nickname ni Sir Sok. Okay, ano background ni Sir Sok? Graduate siya natin ayo. Licensed siya ng Microsoft Engineer. Dati siyang General Manager ng LBC International for five years. Kaya pagdating sa technical, tsaka logistics ng ating kumpanya, negosyo, alam na alam ng ating chairman yan. Hands on siya dyan, pagdating dyan. Okay? Sinong ating presidente and CEO? Ang kanya may bahay. Ma'am Rodora Taktakan Tumpalan. Kung tawagin natin, Ma'am Doyi. Okay? 2006, nabigyan si Ma'am Doyi ng award as People of the Year. Ang mga kasama niya nabigyan ng award, Joe de Venecia, Susan Roses, Manny Pacquiao, Secretary Ace Durano, may ari ng Ortalesa, may ari ng National Bookstore, at isa, si Ma'am Doy, sinabi ka na award na yun. At kung kayo mapapasyal sa National Bookstore, hanapin nyo yung libro na Go Negosyo. Meron ba tayo dyan? May mga medal ba dyan? Okay, Go Negosyo Book. Yung Go Negosyo Book, sinulat po yun ni Joey Concepcion. Sino si Joey Concepcion? May ari po ng RFM. May ari ng gumagawa ng mga selecta ice cream, sweet hot dogs, pati po yung mga aircon, kondura, Okay? Sumulat siya na isang libro na sinulat niya ron yung mga successful na negosyante sa Pilipinas. Nandiyan ang mga Ayala, Kowangko, Lopez. Okay? At isa po, si Ma'am Doi sa nakasama sa libro yon. Ano po ito kapatid? Yung may-ari ng ating kumpanya, kinikilala rin siya ng mga kilalang tao. Hindi para sirain nila yung magandang pangalan nila kung gusto lang po nilang manloko ng tao. Okay? Alam nyo, kapag nakakasama namin si Ma'am Doi, Sir Sok, meron silang uh, sinasabi na talagang pag napakinggan mo, nakakataba sa puso. Lagi nilang sinasabi na gusto rin nilang makita ang First Vita Plus na hindi na tayo ang gumagawa nito. Yung mga anak na natin, mga apun na natin, sila na yung mga dealer ng First Vita Plus. Ano punto kapatid? pang matagalan, long term na pagninegosyo. Malinaw po, so palakpakan natin ang may-ari po ng ating kumpanya. Okay? Ano pa? Pagbabasihan mo, pagkumasa ng MLM, yung produkto, yung products natin, Okay? Dapat ang produkto mo, pag kumasok na isang MLM, ang produkto mo unique. Ikaw lang ang meron. Kasi kung ang produkto mo, maraming comparison sa labas, ba't pa ako magdi-dealer -de yan? Eh di bumili na lang ako sa labas. Samantalang kung ikaw lang ang meron ng produkto mo, no choice siya kundi mag-dealer kasi ikaw lang ang may produkto. Malinaw po? Okay, kasi mahirap po kapag ang produkto inaangkat sa ibang bansa. Unang-una, tinutulungan mo ibang bansa. Hindi mo ba tinutulungan ang produkto ng Pilipino. Pangalawa, problema mo sa ibang bansa, presyo. Kasi ang dolyar nagbabago. Di ba ba? Pangatlo, ang problema mo ron, hindi natin hawak ang produkto natin doon. Kasi may ibang nagme ari ron. Okay? Kapag yung nagme ari ng produkto na yun sa ibang bansa, nakakita na magaling magbebenta ng produkto nila rito sa Pilipinas, after ng kontrata sa atin ng produkto na yun, ililipat nila sa ibang grupo yon. So, mawawala produkto natin. Kasi hindi natin hawak. Marketing arm lang tayo rito. Malino po? Okay? Ang produkto natin, sariling atin, tayo gumagawa, tayo nagmamanufacture ng ating produkto. At ang produkto natin, from beginning to end, Pilipino. Nakakatulong tayo sa mga kapwa natin Pilipino. Mali lang po. Sabi nga, proudly Pinoy ang First Vita Plus po. Okay? Kaya gumamit kayo ng ating produkto. Okay? Napaganda ng ating produkto. Napakahirap po kasing magpatotoo sa mga kakilala nyo na kayo hindi nakagamit ng produkto. Baka mamaya tanungin ka, ano ba ba lasa ng Vita Plus? Eh, mapaklapak na yata, mapait-pait yun. <laughs> hindi nyo alam ang lasa. Ano ba sangkap ng Vita Plus? Eh, alam ko pa, may kalabasa, may okra, may ampalaya may talong, eh, kung pakbit yata, inaalok mo eh. Dapat alam nyo, limang sangkap. Ano unang sangkap? Pantay. Pangalawa. Pabasili. Pangatlo. Pantuyo. Pangapat. Pantay. Panglima. Pantay. Ano flavor o lasa? Ano pa? Pintod. Ano pa? Pintod. Yun, alam mo naman pala. Okay? So, napakaganda na ating produkto. At ang produkto natin, maraming natutulungan. Okay? Kaya ka nga binigyan ng libring dalawang kahon para yung sampu, benta mo, yung dalawa, gamitin mo para malaman mo yung produkto mo. Kasi ang hirap magbenta ng produkto pag hindi mo alam ang produkto mo. Dapat ikaw muna ang maging produkto ng produkto mo. Kaya ba nakakita ng balita, gito nakalagay sa balita, ale nagtitinda na sa malamig na matay sa uhaw. <laughs> ano ibig sabihin? Siya mismo hindi gumagamit ng produkto niya. Mali na po? Okay, so ano pa? Number three yung ating marketing plan. Okay? Marketing plan po ng First Vita Plus. Napakasimple. Kahit walang pinag-aralan, kayang itindihin. Kahit bata, kayang itindihin ng ating marketing plan. Ang tawag sa ating sistema, binary. Bakit? Left and right. This is you. Group A, group B. Left and right. Dalawang side lang. Pero, hindi po tayo yung mga naon ng binary. Kasi yung mga naon ng binary, kaya nadala yung mga tao, nahirapan silang gawin, yung po yung perfect binary. Ang perfect binary, ganito. Pag may isa ka dito, may isa ka rin doon. Sabay, pantay, at sabay papasok yan, may cheki ka. Dalawa dito, dalawa doon, sabay, pantay, may cheki ka apat dito, apat doon, sabay, pantay, may cheque ka ulit. Walo dito, anim doon, wala kang cheque. Ganyan nung araw. Kaya yung mga tao nahirapan. Kaya sila nadala, napaso na sila. Okay, nakuha nyo? Kasi yan, perfect binary yan. Kaya nga, ang nangyayari kapag nakakita sila ng ganyan, kasi nung araw, kailangan laging pe-perfect mo yung triangle eh. Kaya yung mga ibang tao ngayon, pag pinakita mo ng ganito, sasabihin, ay pyramiding yan, scam yan. Hindi po yan ang basihan kung pyramiding ang isang company. Structure lang po yan. Pwede naman natin baguhin yan eh. Okay, o, halimbawa, oh, this is you. Sasali sa'yo sa kabila, sa kabila, magpapasali rin sila. Kapag dumami ng dumami, dealer mo, Okay? mag -imita lang sila, magkakaroon din sila sa rin dealer, hindi na piramiding yan. Ano na yan? Spaceship na yan. Structure lang yan, kapatid. Hindi yan ang basean kung piramiding ang isang company. Tandaan nyo, ang mga piramiding company, walang produkto. Puro tao-tao lang. Tayo, product-based tayo. Nagbenta ka lang ng produkto, bumili ka lang ng produkto, nagkataon, may negosyo ka na pwede ka pang kumita. Malinaw pa? Okay? Nung araw kasi, talagang kailangan mape-perfect mo yung triangle. Sa atin, hindi. Kahit ano, itsura ng kaliwa mo, sa kanan mo, okay lang po yun. Halimbawa, ganito. Ang A mo, ganito itsura. Okay? Ganyan na itsura ng A, A side mo. Sa B side mo, ganyan. Parang squid balls. Ganyan itsura. Okay lang po yan. Kahit hindi yan magkasabay, pumasok. Kahit hindi yan magkapantay, may cheque ka. Malinaw? Ang tawag lang sa atin, head count lang, head count. lang tayo. Hindi tayong perfect binary. Malinaw po? Okay. Kung ikaw ang nakapagpasali rito, kaya ito naging dealer, bumili siya ng produkto, may matatanggap kang sales commission na 500. Sa'yo yun. Kung siya naman, ikaw napasali mo rin yan, may 500 ka ulit, sa'yo yun kung siya naman ang nagpasali sa mga ito, 1, 2, 3, 4, 5, meron siyang 500. Ikaw, ano matatanggap mo? Product voucher na 385, lima rin ang matatanggap mo. Kung siya naman nagpasali sa mga ito, siyempre sa kanya lahat yung 500. Ano na naman sa'yo? May product voucher ka na naman na 385. Kung ilan ang second level, kung ilan ang pinasali nila, ganun din karami ang product voucher mo. Malinaw? At kapag may nag-match, meron ka pang GISOC, Group Sales Override Commission. May 1.5 ka pa sa company. Nagmatch, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, 1.5, hanggang sa ina ka na ng 1.5, 1.5, 1.5, 1.5. Gusto ba ina-armalite ng 1.5? Yeah. Sino may gusto? Taas kamay. Yan, yeah, napakasarap po na may ina-armalite ng 1.5. Okay? So, ganun ang sistema natin. At kung mapapansin niyo, wala tayong posisyon. 'Di ba sa mga ibang company may mga posisyon? Supervisor, Assistant Supervisor, Assistant Manager, Manager, Unit Manager, General Manager, Diamond General Manager, Diamond Super NATO General Manager, ang daming posisyon. Kapag may posisyon, parang hagdanan 'po 'yan. Bawat posisyon, iba-iba ang percentage. 'Di diba po ba? Kapag ganito sistema, automatic yan, may kota yan. Tayo, wala tayong kota. Okay? Kapag may kota, hirap ang taong gawin. Ang nangyayari sa kanila ganito, ah, yung kikitain niya rito, ipambibili niya ng maraming produkto para makakit siya doon sa mas mataas na posisyon. Para tumaas ang percentage niya. Kaya yung kikitain niya rito, ipambibili ulit ng maraming produkto para makakit sa mataas. Yung kikitain dito, pambibili ulit na maraming produkto para makakiyat sa taas. Ang nangyayari ngayon sa kanya, natatambakan siya ng produkto sa bahay nila. Kaya imbis na networking, ang nangyayari sa kanya, warehousing. Siya natatambakan ng product. Kaya bago mag-expire yung mga product na yon, siya mag-isa lumalaklak nun. Kaya pag nakausap mo sa Vita Plus, hindi na maintindihan ang marketing plan ng Vita Plus kasi bangag na bangag na siya. Gets nyo? May mga ganyan ba kinakausap? Yes. Sa Vita Plus, napakasimple ng ating marketing plan. At maganda rito, may tulungan dito. Kasi dalawang side ka lang eh. Lahat ng sasobra sa dalawa, itutulong mo sa mga nasa ibaba. Kung sino gusto mong tulungan. Malilaw po? Okay? So ito ang pagbabasihan nyo. Pag pumasok na isang MLM. Okay? Napakasimple lang ng marketing plan ng Vita Plus. Yung 500, walang limit. Magpasali ka na isang daan, magpasali ka na isang libo, isang five 500 meron ka. bakit? Walang limit. May kapalit pong benta. 7699. Di ba? Nagbenta ka na 7699 eh. So walang limit yan. Kada mga kabenta, may 500 ka. Product voucher, walang limit. Okay? Yung downline mo, nagpasali ng maraming tao, isang daan ang pinasali niya, di isang daan product voucher ka. Bakit walang limit? May kapalit na benta. 7699. Alin na may limit? Yung 1515. Yun ang may limit. Kailangan magkaroon ng safety net. Kasi kung babayaran lahat, babagsak ang company. Kaya kailangan may safety net. 15,000 a day ka lang. 10 matches per day. Yun lang ang maximum mo. So, 10 10,15, magkano yun? 15,000 per day. Yun ang maximum natin ng isang account mo. Okay? Limang araw sa isang linggo, kung, nag, kung 15,000 ka na in 5 uh, days, 75,000 a week. Ilan linggo sa isang buwan? Apat. So 300,000 a month. Yun ang maximum ng isang account. Bakit? Malino po. Okay. So ito ang mga dahilan. Kung bakit mo gagawin ang first buy to plus kumpara sa ibang kumpanya. Malino po. Tanong, maganda ba ang first buy to plus? Yes. Yes, maganda po yan. Okay. Ang tanong ng iba, upline. Bakit may nakausap ako sumali sa ganyang negosyo, first by plus, pero bakit walang nangyari sa kanila? May mga nakausap ba kayo ganyan? Yes. Na sumali raw siya nung araw, pero wala naman nangyari. Gusto malaman? Yes. Dahil po dito. takot, duda. Pag ito po ang pumasok sayo, sa iyo sa negosyong ito, takot at duda, wala po kayong gagawing aksyon. At pag wala kang ginawang aksyon, umasa ka na wala ka ring resulta. No action, no result. Takot. Ano ba nagagawa ng takot sa negosyo natin? okay. Normal lang ang takot. Okay? Takot. Ito nangyari sa akin, maaari nangyari sa iba sa inyo. Denial mo yung number ng prospect mo. Ay, nagring Binaba mo. Bakit? Natakot ka. Baka mamaya pagtawa ng kanya, nag networking ka. Baka mamaya may itanong sa'yo, hindi mo masagot. Okay? Normal ang takot. Ang mga taong walang takot, yun po yung mga nag-hormentado. Yun mga walang takot talagang tao. Okay? Eh kaya tingin ko naman sa inyo, normal pa naman kayo. Mukhang may mga takot pa rin kayo eh. Okay. Baano ba natatakot? Saan ba nanggaling ang takot? Ang takot galing po sa ating mga magulang. Kasi ako nakakita ako ng bata. Ang bata, hahawak ng apoy yan. Hahawak ng blade yan. Hahawak ng kutsilyo yan. Kasi walang takot ang bata. Paano natutong matakot ang bata? tinakot ng magulang. Pasin mo bata, pag ayaw kumain, ano panakot? May ipis, may ipis. Sige, yun ang ipis, yun ang ipis, pag hindi ka kumain. Kaya yung bata, lumalaki, takot sa ipis. May mga tao nga matanda na eh, pero pag din na, po na ipis, hindi himatay pa eh. Di po ba? Kasi yun ang pinanakot sa kanya nung bata siya. Ano pa panakot ng magulang? Pag ayaw matulog ng bata, sige, may momo sa dilim, papatay ko ilang, may momo sa dilim, may momo sa dilim. Yung bata tuloy, natatakot sa dilim, tutulog na yung bata. Kaya yung bata, lumalaki, takot sa dilim. Ang hindi ko maintindihan, ngayon malaki ka na, gustong gusto mo naman pupunta ng dilim. Baka nakilala mo na mo mo, pasalihin mo na. Okay? Kaya normal ang takot. Duda. Anong nagagawa ng duda sa negosyo ito? Hawak mo yung prospect list mo. Listahan ng mga prospect mo. Sabi mo ganito. Number one sa listahan ko, si tita. Kasi si tita, mayaman. Sigurado ako, pag pinakita ko Vita Plus, sasali ito. Maya-maya, napaisip ka. Sabi mo, si tita mayaman. Baka mamaya, pag pinakita ko negosyo, di na niya pansinin ito. Kasi mayaman na siya. Inikisan mo na lang si tita. Isang araw, pagpunta mo sa opisina natin sa Ortigas, paglabas mo ng elevator, ang una mo nakasalubong si tita. At nung makita ka ng tita mo, hindi na napigil ang bibig niya. Sabi niya sa'yo, Pamangkin, dito ka rin ba sa Baita Plus? Alam mo, sinama ako ng kumari ko kanina. Umating kami ng seminar. Ang ganda pala ng Baita Plus. Eto, bumili ko anim na bag. Tita, number one ka sa ko. Alam mo kapatid, pag gano'n ang ginagawa mo sa mga prospect mo, parang ikaw na nagdi-decision para sa kanila. Ang isang bagay, mananatiling no pag hindi mo ginawa. Pero kapag ang isang bagay ginawa mo, pwedeng no ang sagot, pero pwede rin namang yes. E di gawin mo na. Wala namang mawawala kung dati ka nang wala. May mawawala pa ba? Wala. Kaya gawin mo na. Kasi ugali-ugali ng mga dealer ganito. Lalo na yung bago. Gusto nyo kasi, lahat ng lalapitan nyo, gusto nyo, sasali ka agad sa'yo. Tama, mali? Tama. Tama. Ikaw nga, tagal mo sumali. Tapos sila, gusto mo, sali ka agad? Karma-karma lang yan. Pinararamdam lang sa'yo yung naramdaman nung nag-imbita sa'yo. Mayroon na po? Okay? So, paano ko lalabanan si takot at duda? Ito pang laban. Kay takot at duda. Ang iyong knowledge. Kaalaman. Sabi nila, pag merong karaw no, meron ka raw edge. Pag may alam ka, lamang ka. Tama, mali? Tama. Di ba sa school? Pasinin sa school. Sino mga lamang? May alam, walang alam? May alam. Kaya nga lahat ng may alam, rowan yan. Paborito ng teacher yan, gusto lagi nakikita. Asan yung mga walang alam? Nandun sa ropor. Katabi ng basurahan, nababato pa na eraser yun. Okay? Paano ka magkakaroon ng no? E eh di mag-learn. Pag nagkaroon ka ng kaalaman, ang kasunod niyan, Okay? Pag inaral mo, pag nag aral ka, nagkaroon ka ang kasunod niyan, mag-earn -e ka na. Kikita ka na. At kapag kumikita ka na, mabibili mo na mga gusto mo, mabibili mo na pangarap mo, make K ka na ngayon. Pwede pakaway-kaway ka na lang diyan. Pag nakita ka ng mga download, high upline, yes, downline. Isang kaway mo, 75,000 ang halaga nun. Kailan mo umpisa ang pag aral Now, aralin nyo negosyo natin. Kasi kung ang knowledge nyo po sa negosyo ito, ganyang kalaki. At ang masasagupa mo sa labas na discouragement, ganyang kalaki. Alam mo naman, pagdating sa labas, di ba? Sari-saring impakto na akaharap natin dyan. May mga nagingising aso. Okay? Pag ganito ng kalaki knowledge mo at ganitong kalaki discouragement, isang kurot lang sa'yo ni discouragement, sigurado ako aayaw ka na. Ang sakit. Best friend mo, in-invite mo, sakit. Tita mo, in-invite mo, sakit. Nag-invite ka, talagang close friend mo yon simula elementary, high school, college. Best friend mo. Nung mag, niyaya plus, hindi sumama, wala na, magkukulong ka na sa kwarto noon. Hindi ka nakakain, nangingitim na gaito hindi ka matulog, hindi ka nag-aahit. Isa pa lang in-invite mo, naging miserable na buhay mo. Okay? Pero, kung ang knowledge nyo sa negosyong to, ganyang kalaki, kahit anong discouragement, kahit anong negative na sabihin nila, nasasagot mo sila at napapatunay mo sa kanila na tama ang negosyong pinasok mo. Okay? Di ba sabi ni Ernie Baron? Pag may knowledge, merong? Power. Pag walang power, walang? Power. Kuryente. Okay? So, paano ka magkakaroon ng knowledge? Okay, marami tayong babaguhin sa'yo. At alam nyo, kapag may knowledge na kayo, tandaan nyo, ang takot nawawala na. At pag may knowledge ka, ang duda nawawala na rin. At pag nawala ang takot at duda, umaaksyon ka. At kapag umaaksyon ka, napaka-imposible na hindi ka magkarisulta. Okay? So, ano kailangan kong gawin para magkaroon ng knowledge? Sabi ko nga, maraming tayong babaguhin sa iyo. At ang una mong babaguhin ay ang iyong attitude. Ano ibig sabihin ng attitude? The way we look, the way we choose to look at things. Kung ano tingin mo sa isang bagay, yun po attitude nyo. Kung ang tingin nyo sa negosyo nito, small time lang, umasa kayo, checkin nyo, small time din lang. Pero kung tingin mo sa negosyo nito, Big time. Umasa ka. Big time din ang check mo. Kasi kung ang tingin mo rito, small time lang, ang galaw mo, papetik-petik lang. Gagawin mo Biter Plus ngayon, next week, hindi. Susunod na linggo, gagawin mo ulit. Susunod na linggo, hindi ulit. Hindi pwedeng patay hindi ka rito. Subukan nyo to pagawin nyo ng bahay. Pakulo ka ng tubig. Buksan mo kalan, patayin mo. Buksan mo, patayin mo. Buksan mo, patayin mo. Yung tubig kukulo. Hindi. Pero kahit mahina ang apoy, basta tuloy-tuloy ang tubig kukulo. Yes. yes, ganun din ang checking mo. Kahit wala kang checking ngayon, kahit maliit lang ang checking mo, basta tuloy-tuloy ka lang, kukulo rin ang checking mo rito. Okay? So, attitude. Nakataya dyan ay hundred percent attitude mo nakataya. Okay? Magbabase ang altitude, yung taas ng mararating mo, base sa attitude mo. Okay? At kasama sa attitude na yan, ang pagkakaroon mo ng GLLA. Good Learning Listening Attitude. Good Learning Attitude, siguro meron kayo. Kasi nandito kayo. Nag-aaral kayo ng negosyo, meron kang learning attitude. Ang hindi ako sigurado ay kung meron ka nito. Listening Attitude gusto ko sana subukan. Pwede po bang pakigito kamay niyo lahat? Pera sign. Ang hindi sumunod, sinusumpa ko, hindi yayaman. <laughs> Ganyan kamay niyo. Follow my instruction. Sundan niyo kung ano sasabihin ko. Pakilagay ito sa inyong chin. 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 Eto, chick. Eto, chin. Ano ba instruction ko? Hindi, before yun, ko pa. Sundan nyo, sasabihin ko. Oh, wow. Hindi ko naman sinabi, sundan nyo, gagawin ko. Iba naririnig, iba nakikita. Iba nakikita, iba naririnig. Ay, kaya naman pala. Kaya pala pag may nagsabi, ay, piramiding yan, iskam yan. Ay, ganun ba? nag -three heads pa naman kami. Imbis na sila mahila mo, ikaw ang nahihila nila. Kapatid, kung yang nagne-negative sa'yo, mas hirap pa sa buhay, wag kang makinig sa kanya. Kaya nga, hirap ang buhay niya kasi negative si? Eh. Kung yung mga taong nag-negative sa inyo, kayang ibigay pangangailangan mo buwan-buwan, sige, makinig ka sa kanila. Pero kung hindi nila kayang gawin para sa iyon, isa lang ang papakigam mo. Walang iba kundi sarili mo. Kasi ikaw ang nakakita, kaya ikaw ang magtuloy, kunin mo lahat ng pangarap mo para sa pamilya mo. Malinaw po? Okay? So, GLLA. Kasama sa GLLA na yan, ang pag-attend mo ng lahat ng training dito, five times or more. Sabi ng isa, Apply. Bakit naman five times? And number one ako sa tupperware nung araw. Tupperware yun, hindi Vita Plus yun. Naitin niyo? oh? Apply. Bakit naman five times? Engineer ako. Engineer ka sa labas, hindi dito. Apply. Bakit naman five times? Teacher ako. Teacher ka sa labas. Hindi sa first Vita Plus. Kung kami magpapaturo sa, tungkol sa mga subject, iyo kami lalapit. O kami magpapagawa ng building, bahay, sa iyo kami lalapit kung engineer ka. Pero pagdating sa First Vita Plus, makinig ka muna sa upline mo. Kasi siya ang nauna sa iyo rito, alam niya kung ano tama rito. Malinaw? Okay? So, pag mo, five times or more. Bakit five times? Unang atin mo, na-excite ka lang. Sino hindi ma excite sa 75,000 a week? 300,000 a month nakaka-excite nakaka yun, nakakabaliw. Hindi nga nakakabaliw eh, kasi ang baliw may tendency pang gumaling eh. Nakakabuang. 'Di ba? Imagine mo sa Pilipinas, kikita ka ng 300,000 a month. Nagkgets nyo? Sipin mo kapatid ko, ano pwedeng magawa mo para sa pamilya mo kung nagti-300,000 a month ka na. Okay? Tapos konting hirap ayaw na. Nagtasa gakaroon sa 20 years mo ng trabaho na ang liit na binibigay sa'yo. Tapos sa 300,000 a month, wala kang time. Mukhang may, mukhang maluwag ang tornilyo mo. Mali na po? So unang atin, na-excite ka lang. Pangalawang atin, naintindihan mo na negosyo. Sabi mo, ah, ganun pala. Para pala kumita ako ng 75,000 a week, kailangan pala maglabas ako ng 7,699. Siyempre, hindi ka naman pa sa dito kung di ka kasali. Kaya <laughs> Pangatlong atin mo, naintindihan mo ng malalim na malalim itong negosyo ito. Na ito pala ginagawa mo, hindi para kumita ka lang. Na ito pala ginagawa mo para baguhin mo rin ang mga buhay ng mga taong makakasama mo. Iba na motivation mo. Hindi na pera-pera lang. Mission na, dating sa'yo First Vita Plus. Na lahat ng taong makaharap ko, hanguin lahat sa kahirapan yan. Okay? Pang-apat natin mo, Memorize mo na to. Isang gano'n na speaker. Alam mo kung ano sasabihin na speaker eh. Pag gumano na speaker, alam mo kung ano niya dyan eh. Alam niyo ba yung grupong to, Natandaan niyo? F4. Natandaan niyo yung grupong yan? Di ba? Sino, sino, yung mga miyembro niya? Sino yung mga miyembro niya? Si Dao, Dao Ming Su, Chin Su, di ba? Ah, okay. Narinig niyo ba mga kanta nila? Yes. Naintindihan niyo? Pero bakit nakakanta ng bata? intro pala, nakakanta na ng bata. Kasi, laging naririnig. Ganon din po. Kailangan lagi mo naririnig yung marketing plan, lagi mo naririnig yung training para mag-stack sa isip mo yan at sa puso mo yan. Kasi hindi sa lahat ng oras kasama yung upline nyo. Di ba? May mga oras na ikaw lang mag-isa, nag-network. E paano kung may mga kausap kang taong gustong-gusto na sumali? Ipaliwanag lang yung negos sa kanya eh hindi ka marunong. Upline, asan ka ba? Upline. <laughs> eh kung lahat ng training nasa puso mo, nasa isip mo, right there and then, kaya mo ipaliwanag ang negosyo. Mali lang po. Okay? Panglimang aten mo, internalize mo na yan. Nasa puso mo na yan. Kahit balibalig ka rin ang kausap mo, tanong niya, hindi ka nalilito, nasasagot mo siya. Di ba? Pasinin niyo yung mga teams niyo nung araw. Di ba pag narinig mo ngayon, napapapikit ka pa. Maganyang ganyan ka. Kasi na-internalize mo eh. So, ganun din, pag na-internalize mo negosyo natin, kahit nakapikit, kaya mo ipaliwanag ang negosyo natin. Okay? Malinaw? Okay. So, attitude ha? Patutunayan ko sa inyo, 100% attitude na nakataya. Po, base sa alphabet, ang A, pang ilan? Letter T. Ang I, pang ilan? Ang U. Ang D. Ang E. 1 plus 20 plus 20 plus 9 plus 20 plus 21 plus 4 plus 5 oh, 99. Mag-aral ka nga na na-aral. 100 percent. 95 plus 5, 99. Kinupit mo pa yung 1 percent. 100 percent attitude. Hindi ka pa pinapanganak, may alphabet na. 100 Percent attitude ang nakataya sa dito sa negosyo natin. Malinaw po? Okay? Kay ba nakakita na ng eroplano? Sino ba nakasakay ng eroplano rito tas ng kamay? 'Di ba ang eroplano bago mag-take off 'yan? Buwelo pa. Tapos magre-revolusyon. Pag revolusyon ng eroplano, ibibigay niya 100% niya para makabulusok siya. Okay? umaangat na ganyan. 'Di ba habang umaangat ang eroplano, may nakailaw? Ano nakalagay sa ilaw? Bawal tanggalin ng seatbelt bawal mag-CR, di ba? Kasi hindi pa niya nakukuha tamang altitude. Pag nakuha tamang altitude, tamang taas, mamamatay yung ilaw. Pwede ka na mag-CR, pwede ka na magtanggal ng seatbelt. Kapatid, bigay mo 100% mo. Papakit ka pa lang. Nakailaw pa. Hindi pwede magtanggal ng seatbelt, hindi ka pwede mag-CR. Kaya huwag ka CR na CR, upo ka lang dyan. Kasi hindi pa nakukuha tamang altitude. Pag tamang altitude na kapatid, doon ka na mag-CR. Gusto mo sa CR ka pa matulog. na po? So 100% attitude na kataya. Kasi kung aeroplano, hindi niya ibibigay 100% niya, pasi na mo aeroplano, eh, eh, hindi makaka-take off yan. Kailangan ibigay yung 100%. Katulad mo rin, bigay mo 100% mo para maka-take off ka, makaangat ka sa negosyo ito. Malino po? Okay, ano pa? Number two, yung ating bilip, dapat mataas. Ang isang bagay na hindi mo pinapaniwalaan, hindi mo yung ginagawa. Pero kapag isang ang bagay, pinapaniwalaan mo, nilalaban mo pa ng away babagyan. Di ba ba? Di ba tayo, tiwalang tiwala tayo sa Vita Plus? Tignan mo, pansinin mo, pag may namiminta sa Vita Plus, di ba nagagalit ka? Parang gusto mo sabunutan. Bruha ka, hindi ka naman sasali. Kung ano pa sinasabi mo. Di ba? Kasi Naniniwala tayo eh, na maganda ginagawa natin. Kaya tuloy, ang gandang gayahin yung attitude. Yung mind setting ng mga nagwewelga, nagrarali. Pansinin mo, bilip level nila. Grabe. Kahit anong bomba ng bomberon, tubig, kahit anong hambalos ng pulis, hindi mo sila mapatigil. Balik lang sila ng balik. Dapat ganun din tayo. Kahit anong bomba ng discouragement, kahit anong hambalos ng rejection, hindi ka tumitigil. Balik ka lang ng balik. Kasi naniniwala ka na maganda ginagawa mo. Sino pa niniwalaan mo? Unang-una at higit sa lahat. Si God. Kundi dahil sa Kanya, lahat tayo wala dito. Kundi dahil sa Kanya, walang halamang gagamitin. Kundi dahil sa Kanya, walang doktor makakaisip kung paano gawin ang First Vita Plus. Kundi dahil sa Kanya, walang mamdoyin na maka makakaisip na gawin ang First Vita Plus. Okay? Kaya una mo siyang paniwalaan. Kaya kayo, tanggalin niyo na yung masyadong mapamahiin. Ano yung mapamahiin? Gabi pa lang, naka ka na. Okay? Naka-mindset ka na kung sino pupuntahan mo bukas. Paggisi na umaga, bit-bit ang clear book, dala ang bag, palabas ka na ng bahay, bigla niya ka sa langit. Madali mang kalangitan. Masamang pangitain to. Hindi <laughs> ka na tumuloy. Gabi pa lang, naka-mindset ka na. Kung sino pupuntahan mo bukas, pagdilat na mata, bit-bit ang clear book, dala ang bag, nakalabas na ng bahay, nasa na, bigla medman pusang itim. Masamang pangitain to. No? Itim ang nanay niya, itim ang tatay niya. Di natural, itim din siya. Ano ba kinalaman sa prospect noon? Gabi pa lang, nakamindset na kung sino pupuntahan bukas. Pag dilat ng mata, unang hinanap jaryo Nagpunta sa horoscope. Eh nakalagay sa horoscope niya, hindi ka mapalad sa makakausap mo ngayong araw na to. Hindi ka na tumuloy. Kapatid, tigil-tigilan niyo na pag ng horoscope. Subukan niyo bumili limang dyaryo basahin mo horoscope mo, magkakaiba. Di ba, ba Kaya kami mga Taurus, hindi kami niniwala sa horoscope. Okay? Kaya tigil-tigilan din na. Ano mga kapatid, kung gusto mong totoo mensahe, pagdilat ng mata, makipag-usap ka lang sa kanya. At makukuha mo totoong mensahe. Balino po? Okay, sa unang mong paniwalaan. Bago ka lumakad, mag-pray ka muna. Lord, ipakilala mo, ituro mo sa akin yung mga taong gusto mong tulungan ko gabayan mo ko, ikaw ko mausap sa kanila, and everything, siya na bahala sa iyo. Malino po? Okay, so si God, unang paninwala. Pangalawa, yung kumpanya. Maniwala ka sa kumpanya, kumpanya ng First Vita Plus. Kung maraming pinayaman ng kumpanyang ito, maniwala ka, isa ka sa payayamanin ng kumpanyang ito. Okay? Kasi mga ibang dealer, kapag kaya kasama ng mga kaibigan, di ba mga magkakaibigan, minsan nang reunion, nag-uumpo ka, nagtatanong yan eh. Para ah, Pare sa ka nagtatrabaho ngayon. Di mo nakikita uniform ko? Globe. Proud na proud sa kumpanya niya. Yung isa naman tinanong, Pare ikaw, sa ka nagtatrabaho? Di mo nakikita uniform ko? San Miguel. Proud na proud sa kumpanya nila. Eh nung ikaw natin tinanong, Pare ikaw, sa ka ngayon? Diyan lang. Saan <laughs> nga? Diyan lang sa maraming tao sa Ortigas. <laughs> Hindi masabi by the plus. Totoo naman, malaki globe. Totoo, malaki San Miguel. Pero ang malaki lang sa kanila, yung kumpanya nila. Hindi naman sila. Ang kumpanya mo malaki rin kasi international na tayo. At ang maganda, pati ikaw lumalaki sa kumpanya mo. Okay? So maniwala sa kumpanya. Ano pa? Paniwalaan mo rin yung ating produkto. Products natin. Okay? Kung marami na tulungan yan, maniwala ka na marami pa tutulungan ng produkto na yan. Okay? Huwag kayong mahiyang ipakilala ang first bite plus. Okay? Mahiya kayo ipakilala first bite plus kung marami nang namatay. Eh, ang dami na tutulungan ng produkto natin, di ba? Minsan nakakagulat nga eh, kahit tayo, nagugulat tayo sa resulta ng produkto natin. Produkto na mismo ang nagsasalita para sa atin. Kaya ang ganda na sinabi ni Doc Arcee Custodio sa kabuhayang swak na swak, di ba sabi ni Doc Arcee, nandoon na tayo sa border na hindi kayang ipaliwanag ng science kung bakit nakakagaling ang First Vita Plus, nakakapag-improve ng health ng mga tao. Okay? So, huwag tayo mahiyak. Naihalok ang produkto natin. Kaya kayo gagamit kayo ng produkto natin. Malinaw? Ano pa? Yung marketing plan. Maniwala ka sa marketing plan ng First Vita Plus. Kung maraming umama sa sistema ng yan, maniwala ka, isa ka sa yayaman sa sistema ng First Vita Plus. Okay? Ano pa? Sino pa paninimulaan mo? Yung upline. Sino yung upline? Kung ikaw to, kung ikaw yan ha, yung taong kumaladkad sa'yo, nananahimik ka sa inyo, pinaglabas ka ng 7699, yan ang upline mo. Paniwalaan mo yan. Kundi dahil sa upline mo, wala ka dito. Tandaan mo. Okay? Kundi dahil sa upline mo, hindi mo makikita first bite plus. Kaya, mahalin mo upline mo. Okay? Kahit gano'ng kasama upline, kahit gano'ng kalupit ang upline, mahalin mo yan irespeto mo yan. Kasi siya ang naging dahilan kung bakit nandito. Kung baga sa ano, siya yung iyong magulang. Siya yung nagluwal sa'yo. Di ba? Siya ang nagluwal sa'yo sa Brighta Plus eh. Kaya magulang mo yan. Kaya tandaan mo si upline, magulang. Malina po. Okay. okay. Mahalin mo yung upline mo yan. Kasi ibang mga dealer, hindi lang nasuportahan ng upline, galit na galit na sa upline. Oh, gagalit na. Pinapatay na upline. Pag tinanong mo, sino upline mo, wala na patay na. Pero nakita mo 'yung upline naglalakad. Ang sarap tanong 'yung upline, upline patay ka na raw. Okay? Unawain 'yung upline, yung upline yung. Okay? Ang upline mo malaki grupo, baka hindi ka lang napapansin, hindi ka naman kumakalabit sa kanya, hindi ka nagpapasuporta. Sa laki ng grupo niya, marami siya inintindi. Unawain mo upline mo, tandaan mo, magiging upline ka rin. Kung ano gawin mo sa upline mo, 'yun din ang gagawin sa ng downline mo. 'Di ba copy business? Kopya-kopya. Pag minura mo upline mo, mumurahin ka rin ang downline mo. Pag pinatay mo upline mo, papatayin ka rin ang mga downline mo. Pero pag minahal mo upline mo, mamahalin ka rin ng mga downline mo. Malinaw? Okay? kay mahalin mo kahit gano'n, kung kahit masama, may nagawa sa'yo mali yan, unawain mo yan, upline mo yan. Kasi ganito yan eh, may halaga sa'yo yung upline mo. Nagtatalo si isep, si puso, tsaka si Balat. Kung sino sa kanilang tatlo ang pinakamagaling na parte ng katawan ng tao? Sabi ni Isip, mas magaling ako, kaya nga ako nakapwesa sa itaas, ako pinakamagaling. Sabi naman ni Puso, mas magaling ako, patay na kayong lahat, ako tumitibok pa. Sabi naman ni Balat, mas magaling ako. Kung wala ako, nakalaylay kayo. <laughs> Hindi sila magkasundong tatlo. Sabi ng tatlo, huwag na natin pag-usapan kung sino magaling. Pag-usapan na lang natin kung sino ang pinakawalang kwenta na parte ng katawan ng tao. At napagkasundoan po nilang tatlo na si Pwet ang pinakawalang kwenta na parte ng katawan ng tao. Bakit daw po? Kasi po, kay Pwet daw lumalabas yung lahat ng dumi. E nung nagkwekwentuhan yung tatlo, nakikinig si puwet nagtampo si puwet nagsara ayaw niya maglabas isang linggo na dalawang linggo na hilong-hilong -hilo na si isip hilong-hilong -hilo na si puso si balap ginagalis na sabi nung tatlo suyuin na natin si puwet sabihin natin kay puwet siya na ang pinakamagaling na parte ng katawan ng tao at ganun po ginawa nila sinuyuin nila si puwet at nung masuyo nila si Puwet, dun lang nagbuka si Puwet. Kapatid, kahit mukhang Puwet ang upline mo, may halaga yan. Okay? Kaya kung katabi mo, upline mo ngayon, tignan mo siya. Tignan mo, tignan mo. Hindi mo Pwet yan. <laughs> yan ang angel ng buhay mo. Kaya pasalamatan mo, upline mo. Sabi mo, upline. Thank you, upline. Okay? So may halaga sa yan. Ang trabaho ng upline, i-power ang downline. Tandaan mo ha, downline, love and respect your upline. Downline naman, love and support your downline. But don't fall in love with your downlines. Ibang usapan yan. Malinaw. Okay? Trabaho ng upline, i-power si downline. Kaya ikaw upline, pag lumapit sa'yo downline mo at nangihina, i-power mo naman. Halimbawa, lumapit ang downline mo, upline, Mukhang hinang-hina na ako, upline. <laughs> Hindi ko na kaya upline. Yung ibang, deal, yung ibang upline, sinasabi ganito. Oo nga. Sige, umayaw ka na, umayaw ka na, mag-quit ka na. Huwag naman ganun. I-power mo, downline mo, nangihina yun eh. Ano ba naman yung konting tapik sa balikat? Di po ba? Ang laking bagay sa mga downline mo noon, matapik mo sa balikat. Kaya mo yan. Okay lang yan. Tatlong tapik lang yun eh. Kaya mo yan okay lang yan. Pag nakaapat na tapi ng upline mo, iba ibig sabihin nun. Ang tanga-tanga mo. Mag-invite ka kasi. Kaya mamaya, pag tinapik ka ng upline mo, bilangin mo. Pag nakaapat, upline, iba ibig sabihin yan, upline, na. Okay? So, pag ikaw upline, lobat, huwag kang papakita sa downline mo. Kasi mahahawa sila ng pagkalobat mo. Tandaan mo, mga downline mo, kumukuha ng lakas sa iyan. Kaya pag ikaw lobat, ang gagawin mo upline, go up. Doon ka magpapower sa upline mo. Pag power na power ka, go down para mahawa sila ng power mo. Pag lobat, go up. Pag power, go down. Malinaw? Pag lobat ka, papakita sa kanila, mahawa sila, maglolobat din yan. Di ba copy business? Lalo na pagka araw ng biyernes, malit lang ang cheque mo, eh nakita ka ng mga downline mo. Upline magkano cheque mo? Power! Upline magkano nga? Grabe! E eh di pag nagkwentuhan sila, magkano check in upline? Power daw eh. Magkano nga? Grabe. Hindi na alam, 450 ka nung araw na yon. At least power ang mga downline mo. Hindi sila maglolobat. Malino po? Okay, tandaan mo ha. Love and support your downline. Pag lobat ka, go up. Go to your upline. Doon ka magpapower. Pag wala tong upline na to, go to the next upline. Okay? Pag wala pa rin tong upline na to, Go to the next upline. Kaya kayo dapat inaalam nyo bloodlines nyo kung kanino kayo nakasunod. Okay? At pag wala pa rin itong upline na to, go to the next upline. Siguro si Ma'am Doyo na yan. At huwag nyo kalilimutan ang greatest upline natin lahat. Siya hindi mangiiwan sa'yo. Forever, kasama mo siya. Ikaw lang ang nangiiwan sa kanya. Malino po? Okay, ano pa? Sino Yung mga downline. Okay? Yung mga downline. Sino yung mga downline? Okay. Yung mga tao sa ibaba mo, yan ang downline mo. Pag wala kang tao sa ibaba, hindi ka pa-upline. Downline ka pa rin. Mag-invite ka naman. Okay? Para mag-upline ka na. Okay. Uplines. Remember. Huwag niyong ipapakilala yung tao niyo as downline pagkaharap siya. Ano ba, harap siya. Ito nga pala, downline ko. Kasi magtatampoyan. Kasi sa ng downline, Nakaka-down. Okay? Magtatampo yan. Downline pala, ha? Plus outing kita. Okay, magtatampo. Magtatampo yan. Dapat, pwede mo siyang tawagin downline mo kung hindi siya nakaharap. Oo, downline ko si ganito, downline ko si ganon, okay lang yon. Pero pag pagkaharap siya, mo gusto sabihin, eto, downline ko. Di ba, meron pa tayong strong side tsaka weak side. Eto nga pala, downline ko sa weak side ko. Nakalugmok na, tinadyakan mo pa. Pakilala mo yung downline mo sa ibang tao as business partner, business partner mo. O kaya leader sa grupo nyo. Halimbawa, uh, ito nga pala isa sa mga business partner ko sa negosyong ito. Ito nga pala isa sa mga leader sa grupo po namin. Kaya kung medyo tutulog-tulog yan at narinig yung salitang leader, ah oo, oh, leader ako, leader ako. Si gaganahan siya at rumabaho. Malino po? Kaya business partner or leader ang pakilala mo sa kanya. At downline, remember, wala kang karapatan magsabi na kaya kumikita upline mo dahil sa mga trabaho mo. Tandaan nyo po, isang side ka lang ng upline mo. Maaring ikaw kumikita na ng malaki, maaring si upline hindi. Hindi hataw yung grupo niya sa kabila. Kaya wala kang karapatan magsabi na kaya kumikita si upline dahil sa trabaho mo. At huwag mo na intindihin si upline. Tandaan mo hindi si upline ang negosyo mo. Ang negosyo mo, simula sa iyo pababa. Malinaw? Yes. Kung si upline nagpi 50,000 a week, sabihin mo, ako kaya ko mag 75,000 a week. Yes. Pero ang respeto sa upline, tandaan nyo, 'wag mawawala. Yes. Yan ang magulang mo. Malinaw? Kaya si upline, tandaan mo, magulang. Malinaw? Okay. Ano pa? <laughs> Yung mga crossline. Okay? cross line. Sino yung cross line? Hindi mo upline, hindi mo downline, ano silang dalawa? Crossline sila. So kaya makipagkaibigan kayo sa mga crossline line nyo. Kasi yung mga crossline line nyo, yan po yung mga mga taong makakatulong din sa iyo habang ginagawa mo negosyo. Kasi nga kanina pa diba sabi ko, hindi sa lahat ng oras kasama nyo upline nyo. So gawin nyo, Makipagkaibigan kayo sa crossline niya. Para kung meron kang mga tanong, meron kang problema tungkol sa pagninegosyo mo, at least, maitatanong mo sa crossline mo kung may mga kaibigan ka. Malinaw? At pag nakipagkaibigan kayo sa crossline niyo, alamin niyo background nila. Ano dating trabaho, ano profession niya. Para kung nagkataon na may bisita ka na katulad ng profession ng crossline mo, pagharapin mo sila. Halimbawa, may guest kang teacher. Ipakilala mo yan sa crossline mong teacher din. Kasi mamomotivate yung guest mong teacher. Isipin niya, itong kausap ko, teacher, kumita siya rito. Ako, teacher din. Eh di magagawa ko rin to at kikita rin ako. So, mamomotivate siya. Kasi pag hindi mo minatch yung tao, hindi ka nagmatch. Halimbawa, guest mo, janitor. Tapos may kang cross train abogado. Pinakilala mo yung guest mong janitor. Ano isipin ng janitor mong guest? Kaya po kumita yan dito kasi abogado po yan. Janitor lang po ako. Dapat minamatch niyo po yung tao. Parang ganito po yan may isang turista naggagala sa zoo. Nang matapat siya sa unggoy, natuwa po siya kay unggoy. Kasi habang naggagala itong turista nito, kumakain ng mani. Nang matapat kay unggoy, inabutan niya ng mani si unggoy. Ang ginawa po ng unggoy, kinuha yung mani. Tinignan, pinasok sa puwet, tapos kinain. Sabi ng turista, Teka, mukhang mali, nakita ko. Inabutan niya ulit ng mani. ginmani yung goy, kinuha yung mani. Tinignan, pinasok sa puwet, tapos kinain. Ay sabi ng turista, ay mali na to. Isusumbong ko to sa caretaker niya. Mamang caretaker, halika, halika, halika. Takbo yung caretaker. Bakit sir, kinagat po ba kayo? Sabi ng turista, ay hindi, hindi ako kinagat. Gusto ko lang paalam sa'yo na nakapakabastos ng unguin niyo na to. Sabi ng caretaker, Naku sir, nagkakamali po kayo. Yan po ang pinakamatalinong unggoy dito sa zoo namin. Paano mo nasabi matalino? Tignan mo ha. Inabutan niya naman yung unggoy. Kinuha ni unggoy. Tinignan. Pinasok sa puwet. Tapos kinain. Yan ba matalino? Sabi ng caretaker. Sir, may istorya yan. Sir, nung isang araw, may naggagala rito katulad nyo. Okay, naggagala siya rito. Eh habang naggagala yung turista, kumakain ng santol imported. Nung matapat kay Unggoy, natuwa po siya kay Unggoy, binigay niya yung santol. Eh si Unggoy po, nasarapan sa santol. Pati buto. Nilunok ang lalaki ng buto. Nung time na ilalabas na niya, okay, yung mga buto, sir, nako sir, apat na kami humahawak diyan, nagkakanda ihit siya si Unggoy, kasi nagkanda pilas-pilas yung pit niya para mailabas lang yung buto, sir. Kaya sir, nagtanda si Unggoy na lahat na ipapasok niya sa bibig niya, dapat minamatch niya muna sa butas ng pit niya. Yun po ang proper matching. Dapat proper matching ng tao. Hindi pwedeng, hindi magkamatch ng tao kasi hindi mo motivate ang guest mo. Dapat teacher ko sa teacher, abogado sa abogado, janitor to janitor. Malinaw? Kung hindi mo alam ang profesyon, alamin mo probinsya. Ilocano ba siya? Kapampangan ba siya? Bisaya ba siya? Chinese ba siya? Para kung meron kang guest na makatulad ng probinsya ng kakrossline mo, pagharapin mo sila, magkakaintindihan sila. Kasi tayo mga Pilipino, ito, nature na natin to. Pag napunta tayo na ibang lugar o ibang bansa at may nakausap tayong kababayan natin, di ba palagay na po ang loob natin doon sa lugar na yon? Di ba ba? So, ganun din po yung mga bisita nyo. Pag may nakausap siya rito na kababayan niya, palagay na loob niya sa negosyo niya atin. Malina po? So, ano pa? Number four. Okay, number three. At higit sa lahat nga pala, ito ha, kung kalilimutan, paniwalaan mo sarili mo. Kasi pag hindi ka naniwala sa sarili mo, sino pa po maniniwala sa inyo? Dapat kapatid, unang mo munang paniwalaan ang sarili mo. Okay? Maniwala ka muna bago mapaniwala yung ibang tao. Okay? So ano pa? Letter C. Okay, madali lang tandaan to, ha. A, B, C. Hanggang C tayo. <laughs> hindi, hindi. Baka tulog na kayo lahat niyan. Okay. So, yung ating commitment. Yung ating commitment. Dapat malalim. Okay? Hindi pwede na pag ginawa mo by the ang sagot mo lang, I'll try. Mababaw pong commitment yan. Sino rito ang mag-asawa na magkatabi? Taas ang kamay. Ma'am, mamaya pag uwi niyo sa bahay niyo, talangin mo si sir, mamahali mo ba ako habang tayo nabubuhay? Sabi ni sir, I'll try. Ano gagawin mo kay sir? Sakal yan. Di ba? Kasi mababaw na commitment. Hindi rin pwede na ang sagot mo, I'll do my best. Kanta yan eh. Dapat ang sagot mo, pag ginawa mo bite plus. last, I'll do whatever it takes. Kahit ano mangyari, magbabaita plus pa rin ako. Kahit wala akong pamasahe, magbabaita plus pa rin ako. Kahit putulin mo katawang ko, gagapang ang kalahate papuntang Ortigas at magbabaita plus pa rin ako. Bakit? May commitment ako sa pangarap ng pamilya ko. Gets nyo? Dapat aliman nyo commitment nyo. Dapat alam nyo kung bakit ito ginagawa. Para kanino ba itong hirap na ito? Nagigits nyo? Kasi may mga ibang tao, konting discouragement, konting rejection, bumibigay na lahat. Alam mo kapatid, pag pamilya nakataya, whatever it takes, gagawin natin. Parang ganito yan. May isang building na nasusunog. Nandito, mga bumbero. Nandito naman, mga usosero. Okay. Maya-maya, nagsigawan ang mga tao. Bakit? May isang bata na mahuhulog sa building. Nung mahulog ang bata, walong, walang ano-ano, may isang babae na tumakbo na medyo may katabaan at nasalo niya yung bata. Palakpakan ng mga tao. Sabi ng mga bumbero sa kanilang hepe, hepe, ganun ang gawin natin sa mga susunod na sunog. Ililigtas natin yung mga bata, maging hero tayo para sikat tayo sa mga tao. So kinabukasan, nag-training yung mga bumbero. Naghuhulog sila ng manika, pares ang taas, pares ang layo, tumatakbo sila, hinuhulog nila ang manika, sasaluin nila. And sad to say, lahat ng manika, lumalagpak sa lupa. Hindi nila masalo. Sabi ng ibang bumbero, Hepe, baka naman yung babae runner. Mag-hair tayo ng runner. So nag-hair sila ng runner. Ganun pa rin. Sa lupa pa rin bumabagsak yung mga manika. Habang nagpapahinga sila, biglang dumaan yung matabang babae. Sabi ng mga bumbero, Sir, ayun yung matabang babae. Interviewin natin. Anong sikreto niya? Bakit niya nagawa yung kabayanihan na yun? In-interview nila. Ma'am, nakita namin yung kabayanihan ginawa mo no isang araw. Ma'am, po kami lahat sa inyo. Ma'am, gusto namin kayong gayahin. Ma'am, ano ba sikreto nyo? Sabi ng babae, Sir, mukhang pagod na pagod na po ang mga bombero nyo. Pauwi niyo na po sila. At pabalikin na lang natin sila bukas. At sabi niya sa kanila, pagbalik nila dito bukas, isama po nila yung mga anak nila. At yun po ang mga hihuhulog natin dito. At tignan natin kung hindi nila masalo ang anak nila. Ano po ito kapatid? pag pamilya nakataya, whatever it takes, gagawin natin yan. Malino po? Walang hirap-hirap, walang negative-negative, gawin natin para sa pamilya natin. Itong Vita Plus. Okay? Kaya kayo ay suggest, maglagay kayo ng mga picture ng pamilya nyo sa clear book nyo. Para kung may mga nakakausap ka, na-encounter ka ng mga negative na tao at nine-negative ka nila, buksan mo lang ang clear book mo, tignan mo ang mga ngiti ng anak mo at sabi mo sa sarili mo, ipagpapalit ko ba ang pangarap ko sa kanila sa isang negative na to? Kapatid, lalalim ang commitment mo. Whatever it takes, gagawin mo ang negosyo natin. Malinaw? Okay? Pangapat. Dapat yung ating desire laging burning yung ating desire. Burning. Ano sa Tagalog ng burning? Naglalagablab, nag-aalab. Ang desire, ang Tagalog. Naglalagablab na pagnanasa. Parang manyak na manyak naman ang dating nun. Nagaalab, nakagustuhan na lang. Okay? Dapat yung ating burning desire, nagawin na ng negosyo ito, lagi mainit. Huwag niyong palalamigin yan. Okay? Kasi kung maglalagay tayo dito ng isang apoy ngayon, na may mga panggatong, halimbawa may apoy tayo rito. Apoy. May panggatong yan dyan eh yan mga panggatong yan. Yan mga panggatong na yan, nagbabaga, nag-aapoy yan. Subukan yung humila ng isang panggatong, ilayo mo ng konti. Kung kanina, nagbabaga yan, mamaya, usok na lang yan. Pero ibalik mo yan dun. magbabaga ulit. Okay? Ganun din tayo. Subukan mong wag makibalita sa Kulsa Vita Plus. Isang linggo, dalawang linggo, tatlong linggo. Subukan mong wag makipag-usap sa upline mo, wag kang pumunta na opisina. Pakiramdam mo parang na parang naubos na kakilala mo. Usok ka na lang. Pero pag pumunta ka sa opisina, pumunta ka sa mga training na ganito lagi, paglabas mo ng seminar room, kung bago ka pumasok, parang naubos ang kakilala, paglabas mo ng training, nanlilisik na naman ang mata mo. Asan ba yan mga prospect na yan? Asan Di ba? Yan? Diba? Kahit hindi ka kilala, nai-invite mo. Kasi bakit? Nag-alab ka na naman ulit. Kaya dapat laging burning and desire natin. Paano ba mananatiling burning and desire? Pagpunta sa opisina. pag ng mga seminars, mga training. Pakipag-usap sa upline. Mananatiling burning kaya. Kasi mga idam dealer, pag tinetext ng upline, nagagalit. Ano bang upline to? Text ng text sa akin. Siguro gusto kong makita nito. Wala pong gusto makakita sa inyo rito. Kaya ka tinetext ng upline mo, gusto niya makuha mo ang mga nakukuha niya. Kaya dapat kayo pasalamat kayo kung nagte-text ang upline niya sa inyo. Ang ibig sabihin, may malasakit siya sa pangarap mo. Matakot po kayo pag hindi na nagtext sa inyo ang upline niyo. Ang ibig sabihin, bahala ka na sa buhay mo. Malinaw? Okay? Kaya isang paraan yun para manatiling burning pagkausap sa upline. Ano pa? Pakikinig na mga musika na may inspire ka ang gawin ng negosyo to. Hindi yung hirap na hirap ka na mag-invite, pinapakinggan mo pa, parang di ko yata kaya. Eh talaga, hindi mo kaya, sabi ng kanta. Dapat ang papakinggan mong kanta, unti-unting mararating. Di ba para power na power? Okay? Ano pa? Paano manatiling burning? Pagbabasa ng libro about networking. Ako dati hindi ako mahilig magbasa. Pero mapasok ako sa negosyo ito, nahilig akong magbasa. Tandaan nyo, day is a learning day. When you stop learning, you stop leading. Mapapag-iwanan po kayo. Okay? Punta kayo ng National Bookstore, maghanap kayo ng mga libro. Hanapin niyo ang libro ni Robert Kiyosaki, Rich Dad, Poor Dad. Hanapin mo ang libro ni John Maxwell, magaganda po yun. Libro ni Ogmandino, ang title ng libro niya, The Greatest Salesman in the World. Okay, mga libro ni Bo Sanchez, magaganda na rin. Medyo related na rin po sa ating negosyo. Okay? So, galing niyo magbasa. Kung wala kayong pambili, pwede naman makibasa sa National Bookstore, di ba? Halimbawa, ngayong araw na to san chapter? Bukas, pangalawang chapter. Pangatong araw, tatlong chapter. Pangapat na araw, hindi ka na ng gwardiya. Ikaw pala na yung nagbubukas ng mga libro rito. Kaya hindi, ibig sabihin, mag-invest naman po tayo para sa sarili natin. Ano ba naman yung libro na yun? Okay, 300, 200, kung yayaman naman po tayo. So, mag-invest po tayo. Malinaw? Yes. Okay. Kano pa? Ay, okay, yung dapat din lagi tayong Excited. Excited po ba kayo? Yes. Okay, sabi na isa, excited po ba kayo? Yes. <laughs> excited po ba? Yes. Yes. At ang mga taong excited, yan po'y mas mabilis gumalaw kaysa sa taong hindi excited. Kung ang taong hindi excited, kung lumakad, normal. Pero mga taong excited, pag yan po'y naglakad, pa ganito. Imaginin mo, araw-araw kang lumalabas ng bahay, Nakikita ka ng mga kumare mo, kumpare mo, at tinatawag ka, Mare, pare, daan mo na. At ano sinasabi mo? Mamaya na, nagmamadali ako eh. Ano kaya isipin ng mga kumare, kumpare mo? Napakaganda ng negosyo ng taong yan. Laging nagmamadali. Laging excited. O pag malayo na sila, eh di ba galang lakad mo? Pakitan tao lang pala eh. No? pangit naman na ilang linggo ka nakikita excited kada lumalabas ng bahay. Tapos sang araw na ka ng bahay, may sinisipa kang lata. Sabi ng kumari mo, siguro wala nangyari sa baita Plus noon. So dapat pa natili lagi excited. At ang mga taong excited, yan po'y laging nakangiti. Nakakita na ba kayo na excited na hindi nakangiti? Wala namang ganon, di ba ma? Kaya mamaya, kung hindi ka sanay ngumiti, pag uwi sa bahay, kumuha ka ng salamin. Huwag mo tong gagawin na may nakakakita. Baka sabihin ng kumari mo, nako nag plus na, naloko na si Mare. Okay, kulong ka sa banyo, kaya sa kwarto nyo. Tapos bilang ka ng tatlo. One, two, three. One, two, three. Mag-aral kang umiti. Kasi ang ganda po na lumalapit ka sa prospect mo, nakangiti ka na. Di ba? Tandaan nyo, walang tao na gusto sumama sa taong malungkutin. Mga taong nakasimangot. Ang mga tao, gusto niya sasamahan, yung mga taong nakangiti, masasaya para mahawa rin siya, maging masaya rin ang buhay po nila. Okay? Kasi tingin nyo, ang tingnan na ito, Oh. Di ba ang ganda tingnan? Wala pang matayan, pero mas maganda tingnan to. Lalo na pag nilagyan ko pa ng matayan, no? Oh, tingnan mo. Oh. Di ba? Ang ganda tingnan. Pag nagsabog ng bariya galing langit, sa nakasimango, tatalbog, eh ikaw nakasalo. Ay eh, di lahat ng biyaya sa'yo napupunta. 'Di ba? Kaya dapat nakangiti kayo. Kaya lang pag nag-practice ka, 'wag mo sosobrahan. Baka maglak naman yung Jomorito. Ang sagwan tignan. Namatay ang ng kapitbahay, nakamatay ang ka ng kamag-anak. Nakangiti ka, nakikiramay ako. Pwede ba yung ganoon? Okay? Okay, so lagi excited dapat ha pag ginagawa ng negosyo. Kasi yung, yung, excitement level mo, pag mataas ang excitement level mo, nakakahawa yan eh. Mahahawa yung mga kausap niyo po. Malinaw? Ano pa? At dapat, focus lang tayo. Kung Plus, Plus lang all the way. Wala ka na ibang networking na gagawin. Kasi mga ibang dealer sasabihin, ang ganda ng Vita Plus, ito maganda rin. Hindi pwedeng ganun. Pag sinabi mo maganda Vita Plus, all the way maganda Vita Plus. Tandaan nyo, nakasulat po sa Bible, we cannot serve two masters. Kung Plus, Vita Plus lang. Kasi may mga ibang dealer, pupunta sa kumari niya, mag-aalok ng Vita Plus. Mare, maganda sa Vita Plus, maganda sa kalusugan to. Eh sabi ng kumari niya, ay meron na ako niyan kasi kapatid ko, dealer. Ay ganun ba? Meron ako rito, langguni sa tusina, baka gusto mo. Ay hindi ako kumakain ng langguni sa tusino eh. Ay ganun ba? Mare, meron ako rito, mga makeup, mga pabango. Ay hindi ako nagme-makeup eh. Si pare, baka walang insurance. May insurance ako rito. Ay may insurance na kami. mahirap mare. Mare, ang yung puting buhok, piso, isang puting buhok, bunutang kita. Ang daming dalang negosyo. Kapatid, kung Baita Plus, Baita Plus lang. Mag-focus ka. Kung pares lang ang gagawin mo, doon ka na sa mas malaki pakinabang mo. Malino na po? Huwag nyo nang hintayin na lahat tayo lagyan ni Ma'am Doyi ng tapao-oo. Alam nyo yung tapao-oo? Yung nakalagay sa kabayo rito? Yung bakal? Alam nyo bakit may gano'n ng kabayo? Kasi ang kabayo, pag walang tapao-oo, Nadidistract siya. Kailan ka ba focus lang sa isang lugar? Ang pangit pong tignan pag may oo kayo. Imagine mo, kumukuha ng check-in may bakal ka rito. Di ba? Kaya, Vita Plus, Vita Plus lang, all the way. Wala ka ng ibang MLM o networking na gagawin. Malinaw? Okay? So, pakiganito kami nyo. Natuto ba kayo? Natuto? Okay, ito kamay. Lagay sa no. Okay? Ready? One, two, three. Okay, bali na po mga sungay nyo. Good morning. Maraming maraming salamat po.